Buy now! Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po sa kabos ng mga ka-seniors. Kumusta na kita? Okay lang. Kahit maputi na ang buhok, nagmamahalan pa rin. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Yan. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Siyempre naman. Alright, mga tugang. Ang sapa Martes po ngayon, Petsa 28 na sa bulan kan Mayo 2024. Welcome po sa programa. Aramon niya ito ngunyan pong Aldao. Ika na naman nga. Ngunyan masana po yan. kahit Siyempre, ako pa sa lingkod, Mardela dahil ibang sadit sa napirotian. Yan po sa technical side, at sa mo yan pong Chief Ramir Tanay. araw Yan man si Jerome Nico Martinez sa production kaya sa DCGB Social Media Department. sabay Production Assistant Center, Shara May Liron. Newsroom, yan po dyan mga tugang si Jenny Matthew Balyeran. tagaling Mamaya yata papasok si Mary Joy at may kaso sa school. Siyempre sa luwas ang Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga impormasyon tanganing mairas sa tuya po mga kababayan. May balang ibog sa banuar si mapukaan mga turog sa pansitan. gising Yan po dyan si Pading Jimmy Nasalita. maputi. Ang muyang Chief of Reporters, Field Commander. Yan po sa 3rd District. Si Pading Jomar, medyo nagkaparahay pata, grabe na ang sipon niya. Kantang yaon man mga tugang si Josmo James Bino sa Daraga Legazpi area. Mantang kaibanan man si partner Alar Mario. Ay iba Ali po dyan mga tugang sa Kapitolyo Provincial, Canalbay. Siring man sa mga lugar po dyan sa sur na parte kan Legazpi. And Jasmine Baloloy, mga tugang dyan sa City Hall at sa ibang lugar po dyan sa Olway District. Daw man po si Henry Daboy Mata, kamuya pong mobil. Kami po kapos pinasaludar mga kabayan, minapapon sa magmang morning ngayon kamo sa mundo. Kanyang pong Aldao, hope na okay kamo. Maski medyo hard life, padagos kita nagkatimos na pang po sa Aldao. Sa mga paraoma, good morning. tayong Salamat sa pagpakaon sa nasyon. Sa sanagka mga parasira, iuman. anak Sa mga rigaton, dahil pagkagulpyon. Lois ng patong. Para ano. And then, siyempre, sa mga birthday celebrators, sabi, birthday, may narutang sa birthday, more life, prosperity, and happiness. Oy, best wishes palan ang pag-ibig kay Brad. At saka, kabrad ko sa Pi Sigma. At saka, kasama ko sa kabalikat, Civicom 430 Sarwangi West Chapter. maputi. 43043. Buhok ko Sir Jimos Barrios, best wishes today. At saka kay Sis na Neri. Yan. Best wishes sa inyong dalawa. ko Ha? Alright. Di naman po sa mga kababayan po niya to. Ngunyan pong Aldao. Martes na. So madali na.
An sa tuya po na pagtapos kang Hunyo, I mean kang Mayo, mga tumbana, mahunyo na naman. Ayan. Then, mga piga-antisiparan, mga tugang na baka maglaw ng mga pag-uran, kaya magrilinig-linig na ka mga kali. Hindi tangani po na dai kita magkaiganing problema, pagabot po na inampiga babantayan hinday. Na yan po ang pattern, parang cycle, na after El Nino, mga tugang, may minalaog mga tugang na mga makusog na bagyo, tapos may mga pag-uran, iyon na po yan, La Nina naman ang pinagbabantayan. Kaya, preparar na ang gabos, and duman sa mga nagkakapir ang mga MDRRMOs, nakalatag na po ang senda mga dapat nagiribon, pati na po dyan sa probinsya. And si Dr. Cedric Ngani, nakaglileksyon na sa iba pang mga lugar. Pag-imbita na siya, ambig prepararan na, bako na po bako na nga dapat Il Nino ang prepararan ng La Nina. Yan, di man sa tuya, iya po yan, good for nakalis pong patakot sa tuya kan bagyong aghon, daing ito makaka-trigger din pagbulos mga tugang kamang materyales hali po dyan sa pamitisan o kaya sa itaas kang bulkan. Yan po ang nasigurasyon kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Dahil pa nga ito, ano yan, sapat na pag-uura na ito. Pero kung umuran kitodo, yan po ang pigbabantayan ta, no? Tabata ginurudak-gudak na dyan po sa itaas. Di loose na ang mga parts dyan. Mga tugang, di siyempre natural, kapag may buminulos dyan na nabutok na makusog na uran, talagang ibubulos po yung paibaba. So, ingat na lang po tabi sa mga mayon units, di ba? At saka siyempre sa mga harababang mga lugar, yun na po yan ang mga pinagbabantayan naman. And sabi nga ni, mapaluwas mga tugang ang MGB, itong mga listahan naman, kasi mga mapa, ka mga lugar, mga tugang na prone sa landslide, prone sa baha, mga tugang, at ang ani na magiyahan kita na sa oras na mga siring ka na panahon, mga tugang, mag-reskusar kita. Di ba? Daing matibay dyan, mga tugang. And sabi nga ni, may sarili pong rule, nature has its own rule, may sadiri po ng batas na sinusunod, kaya day pwede ngayon na sabihon na kaito ngaya aloy niya ako, naggurang niya ako digdi, dahil man ngayon nangyaring arog gayan, because it happened na mga tugang kang nakaagi pong bagyong Riming. Remember diyan sa may padang area, yung kadakol po ang mga nagsabi, dahil man ngayon bigla digdi ako naggurang, digdi na ngayon ako nagputi ang buho ko. No, marinang ka o baga ng bakong dakol na wala. Di ba? Kaya yan po tabi, kapag nag-abiso ang mga otoridad, magsunod po kita. Yan. Tapos na ang kawat sa Eastern Conference, Jerome. Tapos na. Gana sa Boston Celtics. 105-102. Eastern Conference Champion 2024. So makakalaban sa West Day pa man Minnesota versus Dallas Mavericks, no? May saro pang kawan. Yan. Kung si Simon Gana doon, yung maglaban ganyan, no? Boston pala ang lalaban, Celtics pala ang lalaban. Ayan, no? Kaya para po yan sa good morning kay Jeric, kay Gerald Aranya. Yan, salamat sa pag-share. Yan, okay. Di mga basketball aficionados pero magayon naman na bareta, mga tugang so team mga tugang yung Alas Pilipinas, umakyat ang rating umakyat ang grado ninda from nasa baba na sa itaas sa sinda, and number 8 na sinda sa Asia. Talagang sinunod-sunod na sugana mga tugang duman sa Ralaban. Pinamarangkal so India, so Iran, pagkatapos so Chinese Taipei. Di ba? Sige lang, pag-adjust na ang mga athletes. Sana lang, ang mga athletes na nagrepresent sa Pilipinas, pagkabot ninda kang natapos na, di ba, dahil sila nagkawat, ma-retire na sinda, dapat igwaman lamang benepisyo. Di ba? At kada ko lang mga atleta na talagang medyo pagkatapos ng fame and all glory, mga tugang yun, parang naitsapera lang. Samantalang pigdaradara ninda so bandera kang Pilipinas during that time na sinda bang makusugpa at saka nagkikipaglaban. Sana bigyan po yan ng pansin. Anong tawan man ning pang-onra. Di ba? Para sabi nga ni kayan dakol pa kitang atletang magkuha. As hindi magparapagamit mo sa ibang nasyon.
napigbibarayada na kanibang nasyon, dumana na karawat. Ili nga na ang PBA ngo niya, no, nagkawara na sa mga matitibay, uruto na sa Japan. Pigbibarayada na magkiaralangkaw. Di ba? Hindi maganda ang sistema. Okay, o bueno, duman po sa mga kababayan po niya to, mga tugang, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. naglarga na tabi. Naglarga na. May ano siya, may official visit, state visit, mga tugang. Pasiring po duman sa ano yan, sa Brunei. Pa-Brunei. Magipag-uron, mga tugang, sa mga leaders duman, and siyempre, natural may mga, ano po kita duman, may mga Pilipino kita. And ini para magkaigwaning pagtabangan sa ekonomiya sa pagultanan po kan Pilipinas sa simpukan Brunei. So, yan po tabi. And then, magipag-uron na dyan na banggi sa mga Filipino community. Taan sabi, according to record kan DFA, may nasa 25,000 na mga Pilipino na niyaon po duman nag-i-star, mga tugang sa Brunei. Okay, so after kang visit sa Brunei, malarga mga tugang ang presidente pasiring sa Singapore para sa iyang partisipasyon duman sa International Institute for Strategic Studies sa Shangri-La Dialogue. Yan, mataram garo man ng presidente. Garo siya nakatokang magtaram. Okay, yan po ang mga updates po ngunyan, mga tugang na mga pigpapaabot. Mantang ang sabi ay inggan niya ron ng mga turista kasi mga negosyante na magbisita sa Pilipinas. Alright? Okay, so ayan, mga kababayan natin, yung Eddie Garcia Law, pasado na, pinirma na ng presidente bilang batas. So yung mga maralaog sa showbiz, sa telebisyon, yan, bago kayo magsimula ng trabaho, papapirmaon ko mo sa kontrata. And then may mga securities na igwa na po ning mga ipapa-autob duman na pwedeng magsubra sa oras ng trabaho. Lalo na pagbanggi na nag-shooting ta. Yan po nangyaring batas na yan, kan na-aksidente, mga tugang si Eddie Garcia, si Manoy, during the shooting sa Tondo in 2019, nasigyapot garo ini duman sa alambre. Tuminama so payo. Yun po, mga tugang ikinagadan. Kaya kang mangyari ito, may mga nagsulong po ng batas na dapat portiran ang mga nasa showbiz. Di ba, mga artista sa mga nasa television. So yun na po yan. Pasado na. Saro na pong lay an Eddie Garcia Law. Ang tawag nila Eddie Garcia Law, na pinirma na po ang presidente. So after kaya na makunyan, magkaigwaning publication, mga tugang, so diretso na po yan. Hello kay Sir Elmer na Balanta 43026 kang kabalik at Cibicong 430 Sorbangi Base Chapter. Good morning po sa imo, bossing. Ayan. Ang dabis-dabis na amigo mi. Poon kayo sa gudungan yan. Yan. Alright. Duman sa mga kababayan niya to, sa mga farmers ta, matindi ining mga pigwa pa abot na mga impormasyones in connection, mga tugang, kay ni na kung paano isaray ang sa indong mga produce na day basta-basta malalapa. Na day basta malalapa. Sabi nga ni, mga tugang, kay puwan nga yan na iyan ang reklamo ikang itong mainito noon. Angulayin mo minalta. Madali yun maglapa. Madali yun maluyos. Pero, ikaw pala napigapod, mga tugang, base naman sa mga researchers naman sa mga matitibay na mga farmers, may ikaw pala na charcoal cooler, mga tugang, na dapat mong ibugdak sa farm. Charcoal cooler, O-ring. Sabagay, ang ano nga niya, ang refrigerator, wag kinagan mo gan, minaali ang parang magano. Ang sabi, mga tugang, ang mga paraong mga ya, na nagtatanom nin mga crops, arog kan vegetables, asin prutas, nakakampang mga tugang sa challenges kung paano nindang isaray na presko. Ito pong sa indang produce after na anihon,
bago darahon mga tugang sa merkado. Tamin bagay, yan pagtitiripon man muna. Bago ibaba. Now, dahil lang po sa bako maray na panahon, arog kaning mainit, so mga yan, mga stories na bako protektado, mga tugang, lalong nagkakaproblema. Ini po na ining sa indang mga produce. So, ang sabi, mga tugang ka mga eksperto, ini na charcoal cooler, mina-extendir kang buhay, mga tugang kang kang vegetable, o lifespan kang vegetable, 4 weeks, simana, na magiging dalan para mabawasan ang pagkalugi ka mga farmer. Charcoal Parang harong-harong ini na ang lanob charcoal. Uring ang lanob. Pati ang kisame. Basta uring talaga siya. Uring talaga. Ayan. Ang sabi, ang charcoal cooler, pigagamit para sarayan kang produce in batches. Sagkod nga yan na iyan, mapano, para darahon na ngaya mga tugang sa mga merkado. Yan. Ang mga gulayon, huiwalat mga tugang sa charcoal cooler, kapag ngaya maluya ang barakalan, kumbaga hababa ang presyuhan. Ayun Tapos, pipabakal mga tugang sa merkado, kapag alangkaw na ngayon ang presyo, o estabilisado na ang presyo, sisaray sa charcoal cooler. Yan. Ang charcoal cooler is extremely cost-effective and low maintenance. Yan. Pwede ngayang magkonstruir ang mga paraoma, depende sa size kan sa indang piglalaoman na produkto. Yan, na ani. Yan. Ang pagsaray sa charcoal cooler, makakabawas kan massive waste of fruits and vegetable na common mga tugang na sabi nga ni minapatio sa mga paraoma, lugi rin. Baga, titarapok baga sa tinampo. Okay? So, ang sabi, rekomendasyon, ang charcoal cooler is a must. Kaipuan talaga para po sa rural farmers, considering na ang kadaklan sa rural side, wala pong elektrisidad. Kung may elektrisidad man, mga tugang, andap-andap ang bultahe. Hindi estable. Yan po tabi, mga ka-farmers, charcoal cooler. Subukan yung gawin. Ang lanob charcoal. Di ba? Yan, kaya wag nyong sayangin ang charcoal. Di ba? Yung uring kang bagulngon yan, mga tugang bakuna itong dati sana na pakasulua, uringa, hikag sa sako, nagkakarunot. Ngunyan, igwa na pong bago. May charcoal brisket na. Di ba? Na narunot mga tugang mga bagul, tapos hihaluan ki binder na coconut flour, tapos may hurmahan kayan, igwa na pong hurmahan, tapos mayaling mo pigpababakal po yan mga tugang, garo 60 pesos ang 10 pidaso, and ang 3 pidaso pwede ka nang makaluto ning maluto sa godisira. Yung ganun sila katipid na. Ayan po tabi, charcoal briquette. Para po duman sa mga kababayan nato. Dakula po na katabangan po yan para bunon sa mga paraoma na sabi nga ni napapastidyo na. Nalalapaan. Yan. Pero ang makamumundo talaga, uning sa parasira man. Paano daw ang marisolbira na di? Nakapanginayang po mga tugang ining dakol ang mga kababayan tang naipunin sira na mamahalan. Takong day ko niya ng sanggatos, day ka makabakal ki kabanga. Day kang sanggatos, day ka makabakal ki kabang kilo. Di, kanakaaging mga panahon, mga simana, garo sa kanta last week, naging boom na boom, mga tugang ang lawlaw. Diyan sa may parte, mga kababayan natin, kanbulan sa Sorsogon. Puro pirmi yan. Maski kayo pang panahon na sadit pa ako, arong na po ka nangyari. Kapag nasubrahan ning ning hakot diyan sa dagat, pagkatapos, daing nagbakal, anak ng tinapay, titarapok kayo sa gilid, di pala to diyan sa dagat.
Iba ng parang, hanggang ngunyan, dahil po na-resolveran yan. Although sabi nga, igwa naman da po ng factory ng sardinas din sa bulan, pero kulang, sobra nga itong produce. Paano daw yan? Baka pwedeng i-manufacture, ibuhon po yan na pangbahog ng orig, pambahog sa mga hayop, di ba? Isalak sa feeds, may mag-manufacture. Bako itong nasasayang, ititapok po niyan sa dagat, sus Mariusip, ha? Kung maluyan ni stomago mo, pwedeng maubos ang kinaon mo sa parang pasana yan po sa lugar. Pero sayang po talaga. Yan ang pagsasabi niya itong mabubusong kita. Di ba? Kaya nga yan po sa baga ang kangka ito, tinuruan sa na kita magbanwit. Ha? Magbanwit sa na kita. Tangani na so magdulong sa nakan paon mo sa banwit, iyo sanaan madali mo. Sa paglipas kang panahon, mga tugang, nakaimbinto na. Igwa ng pana, tapos igwa na po ng ikot. Iyon ay so ikot. Dracula, may saradit, depende. May batas na dapat mga tugang ang ikot, ang luho kasing dakula mga tugang kan 2 pesos. Pero, may nagagaramit magyaray kan saradit. Kaya may nagkakadar ng saraditunon ng mga sira. Di ba? Pati nga ni sinsuro, pigbawal na. Di ba? Talagang very fine yan. Fine mesnet. Okay. Kundi, yun na po yan ang nangyari, ay iubos na dyan sa dagat. Bata sa dagat baga, dahil man kita nagtatanom. Bago araw nga sa kabasan, o sa lati, sa lote, sa uma, pagkatapos na mag-ani, matanom kita. Diyan sa dagat, sisa ng anita. Dahil man kita nagtatanom. Di ba? Kaya po yan, medyo nagkukulang mga sira, panggang nagkaigwa man ng sobra kuta, iyan tinarapok sa nasayang. Mabubusong kita. Yung makapanginayon. Kada ko lang dahil nga nagsisira. Imagine, pati nga ni butiti, di patulan na, taday nakakakaong gisira. Diba? Araw yan, makailing kay mga baretang siring kansos, Mariusip. Sana mag-ibuan yung paagyan kan mga lokal na gobyerno, o kaya mga kongresmenta, and baka si Senate President Jesus Cordero, taga-Sorsogon siya. Diba? O sa bulan, ha? And kataraning na lugar po dyan, ang naging problema. Sana mga bossing, mag-ibuan tanim paagyan, ta sayang. Yan, sabi ka mga gurang, mabusong nga kita. Busungon kita. Itinarapok sa gilid ng dagat, sobra na da, Jesus Mariusip yan, ha? Ay, nako, ipinurot nito, pinanaw ko tanin sa iba ng mga daing sira, daing isirira, napakinabangan lamang kaysa man duman sa malapa, asin mamarong mga tugang sa mga gilid ng kadagatan. Nangyari lang kaitong mga panahon, ngunyan, iyon na naman po. Ako natapos na, iyon na naman. Kan last week, igwa po ng mga nagpapos sa tuya, ngayon papamar, iyon naman, sayang nga dakulong nga di marinigdiyan niya ako. Di mo ako ampuy dito. Pag kuminano ko ka, nabaan ang siram kang sa kumpitis. Mataas po ang mataas ang uric acid mga tugang ang purine. Kaya po kaya na lawlaw. Masiramong ko tayong baga na pag presko pa na nadakop mo, darangon mo yan. Itsura kang una mo, nagdarang kang malasugi. Masira mo noon ang parang, di ba? Yan po na lawlaw. Okay, pigigibong sardinas, pigigibong na yung tinapayan. Kang inot de, mangka na tinapa, pigigibong ng tinapa. Kundi ito, nang hinayang po kita Jesus Mariusip niya, sa nasa gilid kan, daragsaan, mga tugang nagparataw-pataw susira, tapos nagkaralapa. Yan po ang problema natin. Siyempre, napulyot sa dagat. Paano ka pa doon makaro-karigos? Na abaan ng ibang parang baga mga kababayan natin. Okay? Sana mag-ibon ng paagi yan. Dahil pagsayagon, tasayang kan. Di ba? Mabusong kita kan mahal na Diyos. Kaya yan po sa inda mong gibo-gibo kan iba. Okay? So, kumbaga pwede nga magdakop sila. So, tama sana. Iyo? Okay? O paano? Mga tugang, hingalo lang kita date na minuto. Pag yun tayong ibang commercial pagkatapos news break. Pagkatapos mabalik po kita para po sa iba pang istorya. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ah. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number 1, always at your service. An oras, alas 11:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pagtatarabangan kan Land Registration Authority o LRA asin Office of the Solicitor General o OSG ang paglatag nin court proceedings para mabawi ang nasa 320 titled prime lots na pagsadiri ka na pigsasabing Chinese drug lord na si Willie Ong asin mga associates sa mga iba-ibang parte kan nasyon. Sigun kay House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert A. Barbers, ang lakdang na ini para daing mapabakal nindaong ang sa indang mga daga sa mga individual na dainin pagkaaram. Base pa sa investigasyon kan komite, manungod sa nasabat na illegal na droga sa Mexico, Pampanga, si Ong asin ang mga kasosyo kaini sa negosyo ang mga Chinese na nagpapanggap bilang mga Pilipino. Yan ang pang-alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Mileron, Barhay na Aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat, Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. The
Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit. The whole month of May, May 17, LCC Grand Concert, Magrapan sa Magayon, Year 10, and the Magayon Original Music Festival, May 17 and 18, Anigayden 12, Resurgence Cosplay, May 18, Magayon Band Fest, and the Serenata Brass Band and Majorette Competition, May 18 and 19, Softball Tournament and Spicy Albay Photography Convention, May 19, Search for Daragang Magayon, Postura de Magayon Pinokpok in Jeans Fashion Show, and MTV Enduro 2024, May 20, Search for Daragang Magayon Charity Day and Drum and Lyre Corps Competition, May 20 to 22, Magayon Hair and Makeup Training and Competition, High School Category Regional Level, May 21, Search for Daragang Magayon Coastal Cleanup, May 22, Search for Daragang Magayon Festival Attire Competition, May 23, Search for Daragang Magayon Talent Competition, and Bombo Dance Showdown sa Magayon, May 24, Hatawat Galaw sa Magayon Finals, May 25, Mixed Martial Arts sa Magayon, Metro Manila versus Bicol Region, and the Search for Daragang Magayon Coronation Eye, May 25 and 26, Bakbakan sa Magayon 2, Second Governor Grex Lagman National Airsoft Speedball Tournament, May 26, Mayon Buradolan Retro Music Festival, Jazz Mix Summer Dance Workshop Recital, and JMX Modeling Grand Fashion Show, May 27, TESDA Kabataan Caravan, May 28, Magayon Exotic Pet Expo, May 29, Magayon Grand Santa Cruzan, May 31, Albay Festival Street Dance Competition, Magayon Float Competition, Magayon Cockpit Derby, Konsyertong Pasasalamat Closing Concert, and Silyab Fireworks Display, Magayon Festival, May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, be, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Yan, mga tugang, second partner riba na nato sa programa ang unyang pong pagka-Martes. Nin pagkaaga. Naman po sa mga kababayan po nyato na mga nagluluto pa, mga bises. Rekas-rekas ang taon doon na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yan. Hello kay Joseph Nares. Marinaud po. At saka po nagantabay sa DCGB News Online Facebook page. Asin sa DCGB YouTube channel. At saka siyempre sa DCGB Live app at sa 729 kHz sa Pitangan sa pong mga radyo. Duman sa mga kabarangay po niya to na
Sabi nga ni kaya ni Kadagos na nag-iskusar. Fight sa nanoy. Fight sana. Tangani po na maka dakulman, maka tipon-tipon. Basta ngunyan po mga panahon na medyo nadidipisilang ka mo. Permisa na pong isipon na do not spend beyond your means. Huwag kang gagasta ng sobra sa iyong kinikita para di ka mahirapan. Yung tama sana, is light lang. Di ba? Huwag kang maging mainggitin sa kapitbahay. Di ba? Tsaka medyo magtipid-tipid, tangani po na makaantos. Yan po na mga bagay-bagay. And duman po sa mga kababayan tayo, padagos po ini na mga lakdang na sabi nga ni kan ma-regulate and mga nasa 4-piece, di ba? O yan, yung pagsasangla ng cash card, mga tugang inaksyonakan sangguni ang panlalawigan, di ba? Na sabi nga ni mga kababayan, ipagbawal yan. Na aprobitsaran man kaniba. Di ba? Na aprobitsaran kaniba. Bako ngaya maray, ayan, ini man ang mga iba managapot, papamarno rin na ngaya so 1,000 ka kambilog, ay so pensyon kambilog ngayang mga senyor. Dahil pa po, maagi pa ito sa Senado, ha? Ito po, nakapasar pa sana sa House of Representatives. Kan saro ko tabi ko, kontak ko si Kong Gil, pero ko talaga makontak baka iba na ang number ni Kong Gil. Saro si Kong Gil sa nagbusol kayan na magkagawin ng universal pension ang mga senior citizen. Ito sabi yun, gabos kaya may pensyon, basta senior na, naregistrado ka. Senior baga, 60 years old and above, di ba? So, duman sa propestong lay, mapigpaliwanag duman na, maski mayaman ka, ayo-ayo ka, sakop ka, senior ka. Yan. Takang inot baga, unexistido, sangon niya na existido, mga tugang is, duman sana sa mga pobre. Lalong higit ito po na certify kan DSWD na talagang pobreng tikoy si Pai o si Mai. Dahil ngayanin mga appliances, araw kan TV, refrigerator, sinday kayan, dahil nagtatabang na aki. Diba? Daing kapamilyang nagsusustento. Dainin pensyon, mga tugang. Pero ngunyan, di sa bagong batas, kahit may pensyon ka, pwede. Mabibigyan ka ng social pension, pero may pagkakaiba. May variance. So mga dati na nag-receive mga tugang ng 1,000 na, 1,000 mo talaga. 1,000. 1,000 pesos per month na social pension. So mga bako man nga pobre, base duman sa propestong lay, sa bill, ma-receive na yung 500 kada bulan. Gustong sabihin, kada bulan may 500 ngayon so mga gabos na mga senior na medyo may kaya-kayaman o may pro-pension man, may makukuha ang social pension na 500. Iyan kapag naging batas at saka inafirmar kan Senado, tapos firman kang presidente. Pero as of now, iyan po, pasado pa sa House of Representatives. Okay, apera pa duman, ito ngayon na mga mga may kaya-kaya, so igwaman ngayon na pagkakwadan ng makaka-receive magiraring ining 1,000 after 5 years. Yan. After 5 years nga kang implementation ng batas, magiging 1,000 na po, ito na 500. Iyo po yan ang paliwanag duman, mga tugang sa esensya kanlay. So, alatunta, kung ano po ang mga mangyayari, tangani pong ariglado kita. E na pera ka yan, mga tugang, igwapang sarong batas para sa senior citizens, di ba? Ito po na dagdag na benepisyo, diskwento, di ba? Originally, ang senior citizens may discount po na 20%. Sa pagkakan, sa pagbiyahe, pamasahe,
Tapos sa pag-star mo sa hotel, o kaya ngayon magdiyan ka sa mga aling-alingan, di ba? May 20% na discount. Naging practice kaya ka ito, naobserbaran mga tugang ni dating DSWD Secretary Erwin Tulfo na iyo po nagbusol kanli na pipapili nga sa senior citizen kung arin ngayang diskwento ani papataw ang gagamiton. Kung ito ngayang diskwento para sa senior citizens na 20% o itong diskwento para sa VAT exemption o ini ngayon na sa promo. Aba, kanagkaigo ning pagtiripon, mga tugang, ang hiring, hanggang sa naipasar po anli, nagsasabi duman na, ngaya, dapat, i-add mo ito gabos, 20% discount para sa senior citizen, plus yung persentahe mga tugang para duman sa VAT exemption, plus, kung iga pang promo discount, i-add pa ito. Ito po ang magiging diskwento na pag nakapasar anlay. Ayos magani. Dapat nga ni kataan mga benepisyong mga arugan pag makusog ka pa ano yan Jerome ngunya na maluyan na sa kapi ko para tarawan kita ki diskwento na dahil naman kita kaya. Halimbawa ako makaon ako sa restaurant, abo na ako ta pag kuminan ako sa restaurant minsan dahil manatuga ang waiter kung anong lama, ano ang ingredient ka ito. Nadadali ako. Dahil mabasol sa waiter, naman kung masa nagluto. Di ba? Isus Mariusip ta. Grabe ang tama, di ba? Nadadali. Dahil mo man ma-enjoy. Dahil ka naman may kabiyahe ngayon kay Alawig. Kaya, magparabiyahe ka pa ngayaro ka, tagurang ka na. Kamay-diskwido ka. Yan, mga nagkakapira pong yan. Mga, sabi nga nininda, duwa-duwa kan mga kasinyors. Di ba? Di ba? Kaya po duman sa mga kababayan natin, halat-halat, tagal-tagalan sa nanindaw. Di magparamumundo. Pero isa ng ugma, laughter is the best medicine, ika nga. Di ba? Huwag lang masubrahan. Taba kapag nasubrang ka ning ngarak-ngak, tapos nagsusulo ka pang nangarakak, pwedeng daramkan sa kadlan. so naturals na. Di ba? Di ba po sa mga kababayan natin, mga ka-seniors, mga kaedad natin, 60 years on and above, relax na. Pero minsan lang maugmat ang ani po na masalinggaya, pero may pandok. Di magpramurusot. ano yan? Sa panahon ng krisis, bawal magkasakit. Yan ang original. Pero ganyan, sa panahon ng krisis, bawal ang murusot. Ang yayari. Okay? Ayan po tabi, mga kababayan natin sa mga ka-seniors na naghaharapot po kayan. Wala pa po yan. Wala pa po. Di pa yan ma-implementar kasi propestong lay pa man lang yan. Bill pa lang. No? And dumampas na sa lower chamber na kapasar. May counterpart pa yan mga tugang sa Senado, sa upper chamber. Kapag iyan, halimbawa, inadaptar kan Senado, itong naipasar sa Kamara, ay di dahil na maagi mga tugang sa Bicameral Conference Committee. Diretsunan sa Presidente. Pero, kung halimbawa may bersyon sa Senado na medyo magkaiba kaysa duman sa bersyon mga tugang kang Kamara, mag-uururon sinda kayan. Representative kang Kamara, representative kang Senado, sa Bicameral Conference Committee, makompromise sinda duman. Arin dumanan mga dapat na ayuson. Pag nagkasundo na, mga tugang, saka po yan mga ipapadala sa Presidente. Mga tugang sa pagpasar kanila, hindi yan automatic na, sabi nga ni kayan ngaya overnight, ayos na. Yan po tabi sa mga kababayan para duman sa mga senior citizens natin na nagharapot manood ka ng dagdag na benepisyo. Magayon po yan, no? At least kahit pa paano. Pagkatapos, yung mga pagdating sa PhilHealth, di ba? Automatic naman kayong magiging, pwede kayong makinabang niyang mga benepisyo kang PhilHealth, mga tugang pag nagpa-confine, di ba? Kaya po, pirmi makipag-ugnayan mga tugang sa Senior Citizens Association po nindo, sa barangay, sa munisipyo, pati na sa probinsya.
tangani po na may giya. Iyo. Tangani pong matawanan ko muning magkakanigong tamang mga impormasyonis manungod po dyan. And then, dahil magparatubod-tubod duman sa mga nagkakapirang aprobitsar sa Indua ng ano yan, may mga minagibuning lay para makadilensya, didilensya pa sa mga kasinyors ta, di ba? Huwag kayong maniniwala sa mga ano, maniwala lang kayo duman sa mga ano yan, mga legitimate na mga ahensya. Okay? And then, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, magdangog sa radyo. Magdangog basta radyo, GB. Yan. Aring lado kita. Okay? Di, sa ngunyang garo, nagkapadagos pang karawat, mga tugang kan mga taga-DSWD. Ha? Doon sa indama na pagtiripon-tipon kan ano na probinsya, mga empleyado kan DSWD para magpadaplos, magkarawat, magiguning banding, parang pagpakusugyang ka mental health care po ninda. Ayan, para po duman sa mga kabarangay. Di dakol ang mga nag-ugma, kung kasudma, 12,000 kaya maabot 2,000 na mga empleyado, mga tugang all over the region ang sabi nga ni yaon po dyan sa Sainda. Okay? Yan, si Partner King, nagantabay po dyan, sinakantabay, sinakang dangog, mga tugang sa Bunker Hill, yan, sa Bangkiruhan, dyan po sa sur na parte, kan sa tuya pong syudad. Okay? Di, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, tawanan taki dakulang pag respitar ang mga kababayan niya to. Sabi ng rice nga, darakulao ng tuna fish, may swordfish pa, ugari nga, may submarine kan China. Yan ang problema natin. Pero dyan sa may parting TV, tuna, maraming tuna dyan eh. Garo yan nga niyan sa pigpaplano, mga tugang ni Mayor Ami Villanueva, napakusugon iyan. Igwa pa sinang sarong lugar duman na pwede ka magluto ngaya, magluto. Pwede i-develop din yan eh. Di ba? Kaya lang, ako talaga, nakanaram na kan tuna fish. Ako kaya, ang paboritoon ko dyan, na parte kan tuna, supayo, supanga, buda so ikog, Jerome. Nakailing ako ki ikog, daman sa Santo Domingo, bala basong pa, pinabanga ko so ikog, binakal ko, tapos, prinitos ko sa deep fry baga, crispy, buntot ng tuna with matching garlic. Ano nga yan? Ako, piniritong garlic sa bawang. Iyon, after na sa karakanan, ay pangyayari. Halang ka pala ng purin kaya na tuna. Ay, suswari si pagkawanggi. Basta ako nang nakakaon ka na, kang kontras ko, after 6 hours, may naramati ko na yan. Namati ko na. Ay, sus niya ko. Poon ngunyan, isusumpa na kitang ikog ka. Hindi na ako kakain ng ikog. Kanto na ta. Maraot so nag-epekto sa kuya. Iyan po ang yan ang problemado. Kumbaga parang yung gout, pag may gout arthritis ka pala, wala na yung masasarap na makakain mo, yung mga deep sea fishes, halimbawa malasugi, yung tuna. May mga yung mga sira na haralan ko ang purin, matong dahi ka na. Pati kwaw dahi na, bulinaw dahi na. Pati lawlaw dahi na nanggad. Ano sa niya ako kaunong takay ni? Pag sinardinas na nga ni, dahi na pwede. Ayan, gulay-gulay na sa nampayta. Di ba? Yan po ang mga sabi nga ni realidad kapag naggurang ka na. Di ba? Tsaka parte na yan kabuhay ta, talagang maabot sa punto na may mga magiging kanin kita. It's good na yan. So mga medyo seryoso ka mga panahon na mga kailangan, medyo nawara-wara na. Puli dahil na magbalik. Diba? Hanggang sa nagot, kaya ko nang i-manage yan. Di ba? Kanya nga, may tama pa kita, pero okay lang po. Ang manageable pa, kayang-kaya pa. Bastang nakairo pa kita, nakatype pa, pagkatapos maka-drive pa ng motor,
makalakaw pa, okay pa yan. Pero nga ni, kung daina, minapaharam kita na magilid yun na kita, tadipisil man. Pero ngunyan, fight pa kita. Higilan kita. Okay? Alright. Diba po sa mga kabarangay nato, mga tugang, sabayan ko ng munggo. Day man, partner. Actually, ang munggo day man, ang mga gulay na, makiantak day man. Duman sa talaga ko nadadali. Tapos duman sa kasoy. Pero kung mani, dahil mo ka nadali kan mani. Masiram nga ni data na lulubricate niya ang tuhod mo. Kaya lubricate niya ang tuhod mo kan mani. Kundi talagang sa panahon po na ini dapat magtagalikay. Tadipisil man magparalaom ka sa bulong. Kapag nagulpi ka sa bulong, mga tugang, ay nako, may problema tayo. Perming atamanong po nindo, kidney and liver, di ba? Yun ang pwedeng tamaan po kayo mga pigilan ng mga bulong. Kaya kung kaya man sana ka natural na sana. Yan. Magparakaong ka mo kay pineapple, di ba? Pati so butol kauno nindo, tamaray-rahay iyan. Okay? Doon sa ano yan, makikibad na ngayang plaso kakaan. Iyon ang nga niya partner migong king. Minakibad talaga ang plaso kapag nadadali ng iba man talaga ang kulog. Minsan unbearable talaga. Na mapipilitan ka mag-inom ng bulong. Tangani na makahiro ka pa. Yan, pati beans, pinto beans, okay? Alright, marami po yan. Mga, magaganap kong listahan ka mga may purine, o sa mga may gout, o mga may arthritis, yan po tabi. Iwasan nyo maraming purine, because mag-convert po yung uric acid. Naku, sabihin ko sa indo, daing matibay dyan, mga tugang, maski gura no katapang, talagang luluhod. At talagang makirad kapag tinawa ang bugay yan. Kaya, diwan po sa mga kababayan, atamanon ta po ang buhay ta. O yan po, sabi pa kan Department of Health, mga tugang, mas dapat ang katakutan, yan po mga tugang na hilang sa puso. Diabetes, di ba? Yan mga dapat na relikayan ngaya. Tangani po na magkaganing healthy lifestyle dapat. Tangani po na mamantinir ta na healthy ang lawas. Ayan, okay. Drink more buko juice ngaya. Ayan, sabi ni Kuya King. Uyang ayong tanglad, marirahay man yan. Tanglad tea, di ba? At saka, yan, dipisil magparakaon man kimahamis. Di ba? Pag may gout arthritis ka pala, matamis. Sobrang askad. Kaya, mga tugang, kunyan, iwasan na magluto sa aluminum, laro kan rice cooker. Anong problema kaya? Masira mo magluto sa palayok. Kaya, duman sa butong, nakadali ka na kan, nakatana ka na kan, Jane. Linuto sa butong. Masira mo niyan. During our time sa mga tugang sa Boy Scouts at saka sa nang-advance kita sa ROTC, yan, namatian ta po yan. Sa survival, ayan, na magluto dyan sa butong, di ba? Masiram. Pili magkusido, gabos na, pati maluto, parte, dyan po sa butong. Di ba? Okay, anyway, yan po tabi, i-manage sala sa tuya po na health. Tangani po na dahil kita masyadong magulpi. Tabata, pag medyo gurang na, ang bulong, mahal na. Waral nga mga bulong, mga seniors ka na nga. Mahal ang bulong. Bata, siyempre, ang mga butika, dahil man po dahil man na taoning diskwento, kung dahil kang resita, kan doktor. Ayan, pag ang resita, sarong garamitan man sana yan. Dahil mo pwede i-recycle yan. May markan man pati ang pag nagbakal sa butik, markan yan na consume. Di ba? Magbakal mo, parisita ka naman. Dahil makabakal ka, kang gaipuan mo. Yan, kaya doon sa mga kababayan ta, yan ang pigpaparaabiso po kang mga doktor, at amanon ta, ang buhay ta, mga tugang, gura naman kita ka yaman, o gura naman kita kahirap, mga tugang, duwa man lang ang dumanan ta.
It's either sa hospital or 6 feet below the ground. Yun po yan ang mangyayari kapag inabuse na po ang mga lawas ta. Kaya po naman sa mga kababayan, relax na. Alright, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Sa sakit ng ulo, mag-Buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat, Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the UST Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the UST Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, magatugang balik po ito sa tuyang pong programa. Ngunyan po na pagkaaga. Digi po sa tuyang Aramon Yato program. Oras po niya ito mga tugang alas 11:35 na. O 36 na po ng pagkaaga. O duman sa mga misis. Rekas-rekasan to na naman. Sarap-sarapan ng mapremyohan. Yan, para po duman sa mga kababayan po natin. Hello kay Ate Flery Alcarmen Gaviria. Good morning. And then, siyempre, kay Bing Bores, good morning. Kay Sir Arvin Navalaoro dyan po sa Dubai, good morning. Kay Sir Jeffrey Santos sa Queenstown, Australia, good morning. At saka sa mga kababayan po niya to na yan po sa Alaska, good morning. Sina Ma'am Clarita Valderrama. Pagkatapos siyempre kay Sir Banjo na Barrios, good morning. Sir 02 ay dumaan po sa mga kababayan po natin nag-antabay. And siyempre sa yung mga pag-iriba sa kabalikat Civicom 430 sa Rabangi Base headed by Sir Francis Bualoy, good morning po tabi. At saka sa Albay Coordinating Council kan kabalikat Civicom, good morning po sa Indo mga katropa. Yan. Okay. O bueno, di dumaan po sa mga kabarangay ta padagos po ini na pigbabantayan ang presyuhan mga tugang kambagas. Doon na ngaya ang 20. Garo, difficile pa da abo, maabot. Difficile pa. Garo ngaya, ano yan, halang ko pa ang mga inputs. Kaya dahil pa makakabalik, makatugang duman sa talagang pigahagad na presyo. Gang mga kadiwa nga ni, baga hanggang 29. 29 pesos duman sa Manila. Halat-halaton may assurance man mga tugang ang ano yan ang mga otoridad na ang sabi maski pa ngayon umabot sa lean months marami pa tayong supply. Yun nga masupply nga kita pero mahalang talaga. Yan ang naging problema, mahal kung paano ba yan na maramdaman mga tugang itong sabi nga ni imported na bagas na mas barato kaysa duman mga tugang sa lokal. So yan ang pighahanap parang di naramdaman. Kaya ngunyan may mga pigoplano na tawaning panahon naman, tawaning pagkakataon naman sa NFA, National Food Authority na gibuhon giraray so dati nindang pigigibo ka ito na kapag ngaya may medyo nariparong kakaiba na pamresyuhan mga tugang sa merkado na nabubugtak sa alanganin ng mga kababayan tang kapobrihan, minapabulosin da ning stock duman sa mga accredited grains retailers ninda. Titawan ning alokasyon mga tugang kumpirang sako sa salaog kisarong simana. Pigrilibong anong kaito ngunyang simana ika sa masundo ika man. Basta igwang available. Tanganing may mapagpilian mga tugang sa iba and mapiritan sa mga commercial rice traders na ibaba yung sa edang presyo. Ngunyan, dahil man na nagibo because of the rice tarification law na sabi nga ni, ginapuso kamot, pinusasan so NFA, dahil ka pwedeng magpabakal sa merkado nin bagas na NFA. Iyan nga itinaunan sa pribado. Bawal ka mag-import. Base naman sa restrification do. Bawal ka mag-import. Kaya, ansay mo sana talaga natatrabahohon is mamangkal ka ng paroy dyan sa mga local na paraumata tagibon iyan na buffer stock para in kaso may kalamidad may makakuhaan mga tugang sa mga relief agencies na maitao mga tugang sa mga ipong biktima kang kalamidad. Pagtuga kang bulkan, pagbaha, pagrasay nin daga, bagyo, asin iba pa, pati sulo, di ba? Yung mga both human induced and yung pong natural na kalamidad. Mga tugang, pigtatawan po nila ng ayuda yan.
Yan man ang pigagamit mga tugang kang NFA o kang DSWD para ibugtak duman sa indang mga food packs, di ba? Di yan ang trabaho ninda. Kaya, ang nagkakawal ng anong pagkakataon na ngayon makapag-tao maning barbaratong bagas kapag may kadiwa ng Pangulo na naorganisar. Ngunyan nga ni bagay di ba? Nag-agi so labor, so Department of Labor, Labor Day, o day baga po tabi, wala. Bawal da po sa inda. Yan. As per directive sa Central Office. So, kaya po yan ang nangyari. O di, ngunyan, igwang pigbusol sa Kamara, na amyan daran ngayon ng rice tarification law. Hindi ko anong maging kapalaran kayan pero pinasar na sa Kamara kundi duman naman sa Senado tabuo na ng gad ni Senador Villar. siya yung nagbusol kaya nagbusol kaya na ipasar ngayon ang rice tarification law. Siya sa author and talagang dagiton sa NFA. Dahil man ko tayo pagdamay gabos kung may naglino ko bako man ang gabos mga tugang bako man ang gabos na mga empleyado diyan arog ka ng gibo, di ba? May nagkapirap mo diyan, may mga kababayan kita nakul pa manggiraray mayoriya na tultul pa manggiraray and nagsusunod sila duman sa panunumpa ng lingkod bayan, di ba? Na magserbi ng tapat damo sa mga kababayan nato pagserbanta ko di iyo po yan ang problema. Kung paano mga tugang na mapababa pa yan po ang challenge talaga. Yan. Pero sabi baga, mababa ngayon kung magdakol ang produksyon. Di ba? And magayon man ngunyan, subarakalang kang bagas. Pig report baga, mga tugang ni Regional Director, kang Regional Manager kan NFA, na magayon ngayon so resulta ngunyan. Kang pagbabakal. Kang pagbakal din bagas naingganyo na mga tugang so mga farmers linangkawa na. So presyo, masalangkaw na sinda kang kumpara duman sa mga commercial rice traders. Linangkawan. Medyo nga ni oro dyan na nagluwas ito tapos nagaruso aranihan. Pero nakabol pa itong mga reports baga yung duman sa Libon pano ning Budiga, di ba? Ayan, kaya lang ayan po dito man mapapakinabangan na directly na diyan nga sa merkado makabakal kita kayanta. Ang mandato nga ni sa inda magtipon anin mga paroy na binakalan hali po sa mga paraoma tangani na gibuhon po na buffer stock. Pasiguro mga tugang para kuning kaso may kalamidad magamit. And minsan iyan po na ibabalyo nga ni sa ibang mga lugar. Pasiguro sa nin katamtaman mga tugang sa sarong lokalidad sa sarong riyon tapos pipasa na yan sa iba at ang hindi malapa. May certain period of time man sana po yan na dapat na isaray. Otherwise i-cure mo yan ning chemical ay iba naman ang lasa, iba naman ang parong, di ba? Okay, kaya magayon man ang nangyari ang mga bodega ninda ko niya nagkairaray na garo dahil naman pigtaragduan okay na, di ba? And then may mga may mga lugar na po na nasasarayan nin bagas o nin paroy yan sa tuya po mga bodega kanin NFA. Sana lang magibuan ng paagi talaga na ito ang dapat day mahali na yung gobyerno may intervention ko parehas mabaga sa oil day man nangyayari day man naginibubaga ang sa tuyang gobyerno para lang kawan nga kang presyo kang produktong petrolyo day man po. Diyan sa bagas iyo man ayan naman mangyayari man may hindi sila pwede maghiro diyan mga tugang may batas na nagsasabing bawal kayo diyan, di ba? Kaya po ini ang mga mga bagay kaya baga ang ginibukang gobyerno tinawanin pambakal. Ayan, parang makagapay ka mo diyan sa inflation uning akap ang fight sendo. Yung akap baga ayuda sa kapos ang kita. Ayuda sa kapos ang kita program. Ini po sa mga minimum wage earners na pigtatawan mga tugang ng ayuda. Ayan, depende sa assessment ba ng kung pira makukuha, di ba? Pero pinaka minimum 1,000 hanggang 10,000 yan duman depende sa pag-assessment kang pangaipo sabi ka ng DSWD
Okay? O, di, iyo yan, tanganing may pambakal nga ya. Ang sabi ninda, ang importante, may pambakal ka. May available yung bagas, pero mahal talaga. Dahil man nga nag-epekto so may anihan, di ba? So, nag-arani na nga ya, mabarato na. Tangon yan po, iba na yung dalagan eh. Kang ka ito, talagang sobra-sobra garo ang ani, talagang igwang nasa saray. Paroy pa pati, bako bagas ha. Paroy. Napigdidit-dit yan, napigbabalad, mga tugang, kikagan sa dakulang box, nakahoy, daman si saray. Pipagango ba yan, tapos kikaag dumaan, tapos pag ano yan, di na ulian yan, di natural, babaladun giraray, tapos may papamulino. Hanggang pigdidit-dit yan kan mga parao mata, hanggang sa umabot so masunod na harvest season. Ngunya dahil nakaan, bira na. Kumbaga, kurukunya na ngunyan eh, lagduan na ang fight. Pag ika ngaya, nag-ani na, ipabakal mo. Tapos magbakal ka. Yan ang cycle kang buhay po ngunyan ka mga parao, makairak man. No? Kaya po, duman sa mga kababayan ta, medyo bako pa estable mga tugang, no. Halangkaw pa ang pamasyuan diyan. Data pa malalauman ito pong 20. And even the president nagsabi na kana. Garo imposible pa. Kaya nga abuton niyan, pero bingon niyan imposible pa. Iya ba? Kaya maggibo kitang alternatibo na dahil kita magulpi kang bagas, dahil kita magulpi kang paroy. Ka na maluto. Magkunyang kita tanom ning ibang mga pwedeng mapagkuhaan na alternatibo ning kusog manggiraray, di ba? Ngani na kumusog ang lawas, di ba? Magtanom ning duma, pang ipno sa pangagkukulang kang bagas. Tayab bagat sabi kan mga eksperto sa salud na iyan nga ang hidden causes mga tugang kang hidden sugar na kausa mga tugang kang pigaapod niya to na pagkailang mo ng diabetes. So, di ba? Ayan nga ya. Bako yan mahamis. Bako nga yan mahamis na maluto. Pero nga ya, kapag nasobrang kakaan, mga tugang, yan ang kausa kang diabetes mo. Di ba? Kaya luhay-luhay sana. 1 cup sana nga ya. Baka mas bawas pa dyan. I-implementa yung pinggang Pinoy na sinasabi ninda. Yung pinggang Pinoy baga na 3/4 of your plate mga tugang yaon so gulay, prutas, dit sana maluto. Kaya nindo yan. Hirmi yan. Gano'n nga dahil difficile nga busmar. Di ba? Yan yung mga disiplina lang yan sa saliri. Kung paano ba? Pag nasubrang ka talaga, pagbasulan mo yan, pagkabuting aldaw. Anyway, dawan po sa mga kabarangay ta, yan, ay may mga good news kita na hali po sa Department of Budget and Management kunyan, na ang sabi, may mga pig-aprobaran na mga positions na non-teaching, di ba? Ngani na sa mga maestra, talagang magturo bago itong ibang functions po ninda. Okay, nadadagdagan pa ang function, di ba? Pwera naman sa pagturo. So, iguaning mga approval na mag-crear mga tugang ni nasa 5,000 na non-teaching positions para po sa Department of Education o DepEd. Yan, may mga good news yan. At least magtrabaho sa opisina, yan, pwede po yan na mapakinabangan. Dahil aprobado na po nasambit na na lakdang tangani na matabangan na magianan ang mga teachers sa gabat na pigapasan sa pag-perform mga mga administrative task dahil lang po sa kakulangan o absence ni non-teaching personnel sa mga eskwelahan. So, at least kunyan, mga tugang, pwede na mag-hire, may budget na, pwede na mag-hire mga tugang ning mga non-teaching personnel na iyon matrabaho kan mga administrative works, mga tugang ka mga teacher. Very good baga, di ba? And bilang parte mga tugang kang pangako na i-relieve ang mga partokdo sa mga
aktibidades o gawibong administratibo, trabahong administratibo, ang DepEd nagpaluwas ng DepEd Order Number 002/2024 na nagsusugo na halion ang mga trabahong pang-administratibo, mga tugang sa mga workload kan mga paratokdo na nagtatao mga tugang nindalan sa sainda na magtutok na sa naman asin mapakinabangan ang saindang oras na sa proseso po kang pagturo asin pagkaukod ka mga kababayan ta, mga estudyante. O magayong baga, di ba? Aloy na po ini na mga pinaghahagad talaga na gagyanan man kami kung gamusta sa nangaya, nakakarga na sa muya. O yan pa ang mga kasimbaga na may budget na mga tugang may budget na DBM nagtugot na mag-hire ang DepEd ng mga non-teaching personnel. O yan, di ba? So mga nasa opisina na nagtatrabaho, sa mga accounting garo, asin sa iba pa, mga tugang tangani na asikaso kang bako na po so mga paratokdo. O di, at least kahit pa paano, mga tugang mag-gian-gian na. Yan, okay? O yan po, tabi, ang mga dugang niya to mga impormasyon, ngunyan po na pagkaaga, and hopefully, duman sa mga kababayan niya to, mga tugang nakapag-tao kami ng mga dagdag na kaharaman po sa Indo. Okay? O nasa Brunei na tulo si Presidente. Ang bilis ng biyaya day. O dali lang pala ang biyaya nung nagali ka subago. Ngunyan ito nasa Brunei. Nakalanding na mga tugang sa Brunei ang Presidente. Ang galing ng eroplanong sinakyan niya. Makaskas di. Di ba? Nag-abot mga tugang ang Presidente. Lunad mga tugang kaibanan sa Philippine delegation para sa 2-day state visit mga tugang dumampo sa Brunei. Yan po ang pinaabot kan Presidential Communication Office na alas 10:01 nin aga kan maglanding mga tugang flight PR001 na piglonada ni PBBM duman po sa Bandar Sen Bigawan International Airport. Yung okay, tinawan po ning arrival honors ang presidente asin si First Lady Lisa Arneta mga tugang Marcos duman sa indang pag-abot sa Brunei. Ayan, piglalauman na makikipagilingan po ang presidente sa Filipino community, and then may mga mapipirma na mga agreement para sa ekonomiya, siyempre pati na po sa seguridad, asin agrikultura, tangani po na maging ariglado ta. Duman talaga sa matibay ang agriculture duman po sa Brunei. Hindi ganoon mo mga farmers duman, di pa zero. Ang panghakot ninda ki mga gulayon, pajiro. Di ba? Tranquilo baga. Kaya po duman sa mga kababayan natin na huwag kayong maniwalang walang pera sa agrikultura. Marami pong pera sa agrikultura. Basta makuha sa ng patama. Di ba? Makuha sa ng patama. Talaga pong marayrahay man ang pag-agrikultura. Marami pong mga napaaral, mga nakapatapos, mga tugang sa agrikultura sana. Pero talagang hinadal po nilang maray. Dahil yan pwede arog-arog sana. Dahil nga ang advice natin, duman sa mga ka-farmers, sa mga would-be farmers, huwag niyong hintayin na mag-retire ka mo bago ka mo mag-involve mga tugang dyan sa farming o sa gardening. Ngunyan po sana makusog pa ka mo, magluay-luay na kamukhaan, tanganing pag-retire eksperto na kamo. Di ba? Tapos mahirap. Kung retire na kita sa kapag kita mapon, sa kapag kita maadal, medyo, remember, sabi ba ganinda, ang lifespan aging 78. Filipino lifespan is 78. Ang maximum na retirement age, mga tugang sa Pilipinas, is 65. Di kon 78 ang lifespan,
Ang retirement mo, 65. Di 3 taon ka na sana, Jane. Na mapasiram-siram. Lalo kung inabuso mo po sa lawas mo, sigang ka beer house mo, sigang ka nagdruga ka pa, o kung ano pa man, na pangabuso sa lawas, ay talaga may problema kita. Di ka na maantos. Di ba? Kaya, ngunyang pasana, sabi nga ni ka, ngunyang pasana, sa mga gustong mag-farm, mag-ano po, tabi, magpuon-puon na. Mas makulog po sa buot na yan, naggurang ka na, maadal ka pa sana, tapos dahil ka naging successful yan sa imong pagpa-farming, mas mamumundo kang maray, mapapaatab ka. Diba? Ayan. Ang white rice nga pang diabetes, oo nga. Nahilig kayo, iarali ta kunyang ka yan eh. Subran baga, dapat may tada pa na itong fiber. Ang gusto ta mapution. At anang milonino na, mimulino pa, kikis-kis ang kimaray. Yung problema na. Iyon na po nang makuata kang gusto ta firming maputi. At anong mga natives na nangagita, para paputi kita. Di ba? O paano, mga kapatid? Mahangos lang po ako, taon-taon. Gano'n kaibanan ko na si Ate Russell Cortez, magatugang sa alas 12 Bareta. Taon-taon mahangos lang po ako, tabi. Kaya mga boss, thank you very much. Babalik po kami. 12:30 para sa Bareta alas 12 at nakadiretso po ako ng 12:30 to 1 para po sa Escaramuza. Thank you po, bye-bye.